Hi guys! Welcome sa Tres Marias Farm. Sa aming channel, Tres Marias Farm. So ayan na po, ay update ko na kayo sa aming mga itinanim na mga gulay noong mga nakaraang araw. Nakalipas na po ata yung mga 2 linggo na siguro nung aming pagtanim. So ayan. Ayan na po, oh, ang bilis lang talaga. Naglalagay na sila father at saka si bunso ng poste o kahoy na paggagapangan ng mga sitaw, pipino, ampalaya. Ayan. Yan. Papasilip ko na sa inyo yung aming mga tanim guys. Ang dami naming tanim, samot-sari. So ito na nga po yung aming mga itinanim na mga gulay. Simulan natin dito sa pinakadulo. Ito bagong tanim na mga kamote. Konti lang yan kasi nga naubusan kami ng pananim. Kaya konti na lang yung naitanim namin dyan guys. So ayan. Yung sa dulo, aararuhin pa daw yan ni Father para pagtaniman pa namin ng kung ano pa ang pwedeng itanim namin dyan. Pwedeng kamuting kahoy or kamuti ulit. Tapos ito, meron kami dito mga ipinunla na sili. Ayan o. Mga sili yan guys, yung siling labuyo. Tapos itatanim namin dyan siguro sa mga aararuhin pa yan ni Father. At saka dito naman, mga talong. Talong yan. Ayan, hanggang doon. Talong. Siguradong malawak na naman yung pagtatanim namin dito. Siguro talaga dyan. Dyan talaga yung pwesto. Kasi dito, sa kabila, puno na ng mga tanim. Samot-saring tanim. So, ayan. Puntahan na natin yung ating mga tanim. Isa-isahin natin. Bawat tanim. Itong linya na to guys. Ayan. Patula. Yan. Yan o. Oh. Ang ganda. Ang taba. Patula. Ayan, wala akong payong, ang init. Nakalimutan kong magkalo. Ito naman ay sigarilyas. Ayan o, hanggang doon. At yung marami talagang naitanim namin ay sitaw. Ayan guys. Dito ako talaga magsisimula. Ayan. Ayan talaga guys, ang sitaw na aming itinanim. Ang ganda-ganda na pala. Kaya pala nagmamadali na si Father maglagay ng poste. Ito yung poste guys. Tapos nilagyan ng nylon dyan. Para dito papagapangin yung sitaw. Kasi nga, nagsisimula na sila. Nag-umpisa na silang magkaroon ng baging. Kaya ayan, naglalagay na sila dyan ng straw. Dyan. So, ayan po, diba, napakaganda. Thank you Lord. Sana mamunga to ng napakarami. At makabili kami ng lupa pa. Agoy! Para makabili kami ng tagi-isang bike. Sana all. E-bike. Ayan o, ang ganda. Oh, wow. Thank you. Thank you Lord. Ang ganda na. Ayun pala si Bunso. Buti naman at napunta siya dito. Tinulungan si Father maglagay ng straw pa isa-isa. Shoutout daw. Shoutout na si Jan Mix Vlog na hindi na ituloy ang kanyang channel kasi siya ay tamad. Tapos hindi ma-update yung number niya. Kaya hindi siya makapag-live. Kaya ayun, inayawan niya na. Nang babae na lang siya guys. Inayawan niya na. Nang babae na lang. Parang si KSA lang. O, diba? Ang ganda. Wow! So, ayan po. Nilagyan nila ni Father. Akala ko, bawat isang puno pa, lalagyan mo ng poste. Hindi pala. No. Kasi, masyadong maraming makukonsumong kahoy. Wala na. Naubos na yung mga kahoy dyan. Kaya ito na lang. Nilagyan ng ito sa taas ng nylon. Tapos, yung ng sako. Ito, straw. Itinatali dyan sa puno ng sitaw, tapos yan na, ikakabit na dyan, pataas. Tapos dyan na sila, gagapang. Ganito guys, oh. Ganun Ganito na. guys. Ano na? Ganyan. Gibuan daw kaya kita pa ng di ba may sipi ka naman pa? Mag-vlog ka man pa? Adi? Ang sugarada, di boy. Bakalan ko man siya ng stand, ah? Ano? Ayan, mag-vlog muna ako, puro chismis. Tapos ito guys,
ampalayang kulubot na hindi masyado nabuhay lahat. Kaya ang grabe ang agwat. Ano ito pa? Pichay ito pa? Pa? Ayan may pichay na inano dito, pinagtatapon. Sino nag-ano? Pasaway talaga. Hindi naman ganyan yung pag-ano ng pechay. Dapat malawakan. Hindi ganon. At trinay daw kung bumuhay. Inabuhay naman. Ayan po yung ampalaya. Ayan. Dito tayo sa dulo. Sitaw pa rin yan. Wow! Ang ganda na ng ano. Ganito pala kataba yung pipino. Wow! Pa, dapat kani pa. Gabunon supuon na de. May pala-pala baga duman. Wow! Ang ganda na talaga. Ang ganda-ganda na talaga guys. After kasi nang itanim to, pumunta na ako ng tabako. Ngayon lang ako ulit bumisita dito sa mga tanim. Ayan, ang ganda-ganda ng pipino. Wow, talaga naman. Napakaganda. Thank you Lord. Sana talaga lahat mamunga. Malalaki at matabang bunga sana. So ayan po, yung sitaw, pipino, tapos yung dun sa dulo, yung ampalaya, na konti lang yung bumuhay. Hindi lahat nabuhay yung mga itinanim namin. Maraming agwat yung hindi nabuhay. Tapos, dito na naman tayo sa kabila na napakaraming okra. Ito talaga yung okra na malawak yung tanim namin. Ayan. Ayan po yung okra na minsan kapag nahulog 10, hindi ko na pinupulot. Kaya ang dami talaga dyan Tatlo-tatlo talaga yung, sadya talaga naming tatlo-tatlo yung pagtanim. Pero yung iba dyan na nalalaglag, inaabot na 6 hanggang 10. Ako talaga yung may gawa niyan. Kapag meron tayo dito nakita na marami, si Tres talaga yung may gawa niyan. Kasi tinatamad na ako pumulot kasi nga, ang liliit ng niya, buto. Ayan 4 Sa akin yan sigurado. Ayan ang ganda. Tapos yan naman guys, abangan naman natin yung pag malalaki na tong mga damo na to. Ito naman yung unti-unti namin bunutin kasi nga dapat wala talagang mga damo yan kasi mauubusan, maaagawan ba ng nutrients yung mga tanim. So ayan, napakaganda lang po talaga panoorin. Sa umpisa medyo nakakapagod kasi nga itong lupa na to parang katulad dyan, puro green. Tapos, inisprayhan ni Father ng demolition para matuyo yung mga damo. Tapos, nung natuyo na yung mga damo katulad nyan, saka ni Father inararo. Medyo may katigasan yung lupa kasi nga, hindi to pinagtaniman dati. Kumbaga, bagong taniman lang yung lupa. Ngayon pa lang namin tinaniman. Kasi yung dati namin mga tanim-tanim doon sa dulo. Doon sa may harap ng bahay. Ito kasi sa may likod to ng bahay, sa may kusina na. So mas madalas nasa kusina kami, kaya mas madalas natatanaw namin dito. Kaya mas maganda dito. Taniman. Yan, ang okra naman ay mabilis lang yan mamunga. Tapos kapag harvest time na, every 2 days, halimbawa, nag-harvest ka ngayon, palipasin mo ng 2 o 1 araw, meron na naman yan, kukunin mo na naman yung mga kasunod na bunga. Kasi mabilis lang, lumaki yung bunga ng okra. So, ayan po ang mga tanim na gulay. Yan, si Father talaga yung gustong-gusto niya magtanim ng gulay kasi nga, mahilig siya magtinda-tinda sa palengke. Nung bumagyo kasi ng bagyong Juan, naubos katumbay yung aming mga saging. Tapos yung niyog, nalamog. Kaya tingnan nyo yung mga niyog namin dyan. Hindi maganda yung bunga. Mga napilipit pa yung mga dahon. Kasi nga nalamog yan ng bagyo. Tapos ayan, naubusan na si Father ng mga saging. Hindi na siya nakakapagtinda-tinda. Kaya sabi niya, try namin daw maritatas. Maritatas yung tawag sa mga pagtatanim ng gulay. Tapos ito naman po ay kamuti pa rin na itinanim ni Mother at saka ni Father nung 1 araw lang.
Tas doon sa dulo, silipin natin yung dulo. Silipin natin kung ano yung itinanim dito. Ito kasi hindi na ako nakatulong magtanim dito. Kinaumagahan, si mother na yung nagtanim dito ng kalabasa. Ayan, napakataba ng kalabasa. Yan o. Yan, kalabasa po dito sa katabi ng okra. Tapos doon sa gitna, hinati-hati na kasi to kasi wala nang kalabasang itatanim. Kaya, ano na lang, kamuti na lang yung idinugtong dito sa may kalabasa. Kumbaga marami yung magkakatabi, iba't ibang tanim, iba't ibang pananim. Yan, yung dito, mga kalabasa yan. Ang tataba. Ang gaganda ng pagkakatubo. Yun no. Meron pa nga si Father biniling pakwan. Iwan ko kung saan tinanim. Hala, ano to? Naglipat sila dito ng ng okra. Kinuha yung mga sobra-sobra doon ng mga nabuhay na okra. Inilipat dito nung maulan. Ngayon, nalalanta na siya oh. Kasi nga maaraw na. Tapos guys, dito naman tayo sa tanim na mani. Ayan, yung katabi ng kalabasa. Mani yung katabi ng kalabasa. Ayan. Hanggang siya doon sa dulo, kaya medyo malawak din. Simula doon sa dulo hanggang dito. Ayun. Nakumpleto yung inararo. So ayan, marami tayong iba't ibang tanim. Tapos dito naman po sa katabi ng mani ay kamuting kahoy. Ayan. Kamuting kahoy yung katabi ng mani. Meron isa na hindi nataniman oh. Sadya pala ata to. Sadya pala. Kala ko hindi nataniman. So ayan. Hanggang doon na sa dulo, ano na yon? Kamuting kahoy. O di ba? Medyo malawak-lawak din yung kamuting kahoy. Mani, tapos yung kamote din na kulay puti yung laman, medyo marami. Tapos ang napakarami talaga yung okra. Okra talaga yung napakarami. So ayan guys, ang update sa aming mga tanim na gulay. Thank you Lord dahil lahat ng mga tanim namin ay lahat na buhay. Medyo nga lang yung ampalayang kulubot yung merong mga hindi na buhay na seeds. So ayan, thank you so much for watching. Thank you Lord. Sana lahat to talaga mamunga. Yan, meron tayong mai-upload palagi. Kasi pag tumubo na yung mga dito, yung mga damo, bubunutin namin yan ni Dos. Kaming apat nila Father. Talong-tolong kami dito. Tapos ayan, meron na naman pang upload si Tres, di ba? Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye!